Hello guys! Welcome to my channel. Andito na naman po tayo sa Mamalan TV. So for today guys, ang gagawin po natin ngayon ay maggagawa po tayo ng chicken salad macaroni. Yan, chicken macaroni salad. So guys, eto na po ang ating mga ingredients. Ang ating macaroni. So, napakuluan ko na po yan. Napalambot ko na po. Meron din po tayong chicken, carrots, pineapple chunk na hiniwa ko maliliit, pineapple. Of course, meron din po tayong cream, sweet pickles, pasas, mayonise, at Nestle condensed. So, gagawa po tayo ng chicken macaroni salad para sa aking New Year. Sa aking bagong taon. So, let's start mga mahal. Let's start guys. So, let's start guys. So, first, lalagay muna natin ang ating carrots. Ilagay natin ang ating carrots. Next, ilagay natin ang ating chicken. So, ayan po. Ilagay natin ang ating chicken. Ating chicken ay mainit-init pa. Ayan, mimix lang po natin. Sunod na natin ang ating pineapple. Yan. Nag-iisa lang po ako dito pero marami kong ginawang macaroni salad. I-mix lang po natin siya. Mix. Mix lang po muna natin siya. So, ang next natin, ilagay natin ang ating pickles. Ang hirap magbuka. So, isasunod, next na natin ang ating pickles. Guys, medyo natagalan ako sa pagbukas ng ating pickles. Yan po ang ating pickles, sweet pickles. Yan, nalagay ko na po ito lahat. So guys, mix ulit natin. Magalaw ang ating lamesa. So, next na natin ang ating condensed milk.
So guys, sinunod natin ang ating condensed milk. So yan, condensed milk. So, pagkatapos ng ating condensed milk, isunod na natin guys ang ating mayonnaise. Sunod na natin ang ating mayonnaise. So, ito guys ang ating mayonnaise. Sunod na natin ang ating mayonnaise. Hirap. Mix lang po natin. Mix. So, mix. Mix. So, ininix na natin ang ating next na natin ang ating cream. Yan po guys, cream. So, ayan na guys, ang ating chicken macaroni salad. So, mix na lang. Ayan. Perfect. Yan. Perfect ang ating macaroni. Chicken macaroni salad. Guys, next na natin ang ating pasas. Ito guys, next na natin ang ating pasas.
So, guys, ito na ang ating chicken macaroni salad. So, ito na guys, ang ating finished product. Ang ating chicken macaroni salad.